birong bayanan. Eh, alat paguli ko
mali. King ten.
我的心啊是里，halus at ayang iyong isyalin awon Angin pagaring katal akong ay at minsan ang
Arak ken kapag ay arak masakeng sabla kalis unay eko denim ek mangan kongan pating tugot aldo yung dapat iyo yan tek eko na tugod na ang patera na bala maka tun iya kami kalian tatlo
kasalanan ako kapangat yan itong parin siya pagbukay ko ito serious is done ambot in very in kalabi Diyos ba luto delen olerdo awat akat mabasan yang lawi eyam panat kongan langit dan kampun angting kayatan lang tepi tanat ng itis ayan kan kamat ano ting na pagkasi at ang tatang tatang tendalan teng ato dagang so ya ino ya nga pagdating ng araw. Dahil po tayo ay pansamantala lamang dito sa mundong ito. Ito po ay pinakamahalaga talaga. Palibhasa, ang Diyos, kaya po ang ginawa niya, itinakda po sa atin ang kamatayan dahil po sa ating mga kasalanan. Minsan lamang po mamamatay ang tao ay pagkatapos ay ang pag-ukom.
Lagay po natin huli, Hebreo 9:27. Sa ano? Hebreo sa 9:27. Chapter 9, verse 27. Sabi po dito, sa 27, Hebreo, ito po. At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ito po ang ating kainatnan. Wala pong makakapagsabi sa atin na tayo hindi mamamatay sa pisikal ng panglaman. Yung sa pisikal po nating ito. Wala pong makakapagsabing hindi po tayo mamamatay. Pero, ang lagi po nating pinag-iingatan ang pangalawang kamatayan. Walang iba po kundi ang espiritong ibinigay ng Diyos sa atin. Dahil po yun, pagka yun ang nawala sa atin, kailanman po, wala na po tayong buhay. Mawawalang kabuluhan po ang ating mga pagsisikap. Mga kapatid, sapagkat po ang Diyos ang buhay ay sa Kanya lahat. Mapa sa ama man, mapa sa anak. Ang kaluluwang magkakasala, tiyak po ay mamamatay. Basahin po natin, patibayan ko lamang po ayon lamang po sa kasulatan. Sa Ezekiel 18 po, 4, kung ano po ang sinasabi. Ezekiel chapter 18, verse 4. Sabi po rito, narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Hindi po nagsisinungaling ang banal na aklat. Ang kahirapan po tunay. Hindi po mapapatunayan sa banal na aklat, kundi po mangyayari ang lahat ng bagay na nasasaksihan natin. Hindi po matutupad ang kasulatan kung hindi po mangyayari. Mga kapatid, ay alam po natin na tayo'y nalalaman natin, tayo pong lahat ay anak tayo po ng Diyos. Pero sa buong sanlibutan, diyan po nag-aari, diyan po ang kapangyarihan ng dyablo. Ano po ang dapat nating gawin? Kinakailangan lang po natin ang ating mga sarili. Pigilin po natin ang dapat pong matnubay sa ating mga buhay. Walang iba po kundi ang Espiritu. Doon po tayo lumakad dahil po ayon ang turo ng banal na aklat. Buklatin po natin muli sa Galatia 5:16, 17, mga kapatid. Dapat sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Dito po sa 17. Sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman. Sapagkat ang mga ito nagkakalaban upang huwag ninyong gawin ang bagay na inyong ibigin. Minsan po nasusuri ko din, ano po kaya ang dapat nang gawin ng tao? Pero pagka minsan po dahil po sa ating pananampalataya, nakukuha po sa ating pakikinig, gayon po natin napapag-aralan ay parang tama. Kung pakikinggan po natin, manampalataya tayo, ay maaaring para sa atin din po yun. Mga kapatid, ang tanging pinapahalala ng banal na aklat sa atin ay ang ating espiritu. Dahil po
hindi po tayo binigyan ng Diyos ng espiritong kaduwagan, kundi binigyan po tayo pag-ibig, espiritong makapangyarihan. Biblia din po ang nagtuturo kung paano po tayo lumakad sa katuwiran ng Diyos. Ang pagtitiis po, kundi naman po natin gawin, hindi po tayo maaaring makasunod sa banal ng kalooban ng Diyos. Sino po bang walang pagtitiis sa atin? Ay marahil po yun, tiyak po, mapapahamak. Minsan po, konti na lang po palang oras. No? Huwag ko na pong ituloy yun. Ibay na lang po natin kung paano yung pong espiritu nating. Basahin po natin sa 2 Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 7. Lahat pong itong aking mga mensahe, pinapatibayan po ng Diyos. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kausayan. Pag-usayan po natin, sana po sama-sama tayo sa pagkakaisa ng Banal Espiritu dahil po siyang katotohanan. Mga kapatid, sa referensya po ng ating tinatalakay na tema, kung basahin pa po yun, mahaba na, ano po? Ang kailangan lang naman po doon, yung nakalaan sa referensya natin, tulad po ng mga pita ng laman, kinakailangan po yung ating maiwasan para po hindi mamatay ang ating espiritu dahil po may pangalawang kamatayan. Dito na lang po sa Apokalipsis, para po sa Apokalipsis 20, versikulo 14. Kung para po makakita natin kung talagang tunay ang pangalawang kamatayan. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ang Hades po kasi, yun po ang daigdig ng mga patay. Yung referensya po, total, alam na natin yung mga gawahin na pangsanlibutan, hindi po nais na, hindi po kalugod-lugod sa Diyos yun. Yun po ang ating iwasan. Ang lagi pong patnubay na gawin natin, ang lagi pong gawin natin yung kagustuhan ng banal na Espiritu. Mga kapatid, sapagkat po ito ang katotohanan, para po tayo makaiwas sa mga walang kabuluhan na nakikita natin dahil ang inahangad natin yung kaligtasan, gagawin lang po natin, sinasabi ng banal na aklat, huwag po tayong makisama sa kasamaan, kundi makisama po tayo sa kabutihan tulad po ng ating ginagawa, mapapabuti po ang ating mga sarili, dahilan po sa kagustuhan ng ating Panginoon. Dito po sa ibalik po natin sa Tao Roma 12:2. Basahin po natin para po tayo makaiwas, mga kapatid. Ganito po sinasabi, at huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi magiba kayo ng pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kahaya-haya at lubos na kalooban ng Diyos. Yun po pala ang kanais-nais at kalugod-lugod sa Diyos. Kung po tayo'y huwag makipag-isang-ayon sa sanlibutan, tulad po ng kung may sabong po doon, huwag na po tayong magpusta, manood na lang po tayong sabong. Siguro po hindi na po ganong masama yun, huwag ka lang lalaban. Pag nanood ka, nagsawa ka, umuwi ka na. At least po wala pong mawawalan sa atin. Kung umiinom naman po tayo, ilagay po natin sa tiyan, huwag po sa isip. Pagka-isip, doon po natin pinairal, maaari po tayo mapapahamak. Self-control lamang po ang ating gagawin. Espiritu po ang kailangan natin sundin para po sa ganon, hindi po maaaring matukso ang ating sarili. Mga kapatid, alam po ninyo, kapag po ang isang bagay, ito po, hindi ko na po babasahin. Kapag ang pita ay tumubo at nagugat, ito po ay nagbubunga ng pagkakasala. Di po ba? Kapag naman lumala ang kasalanan, ano po ang kainatnan? Kamatayan po.
At wala na pong oras, marami pong salamat. Binabalik ko na po ang mesa at magandang umaga pong muli sa inyo. Marami pa po ang oras. Buti tinirad niyo po ang ating kapatid na balikbayan. Ay di po makakaligtas to. Ilang taon na po siyang umalis sa ating bansa. Kaya ngayon po pagbigyan po natin sa daratang nilunggo ay convention po. Hintayin po natin si Sister Ellie. Mula po king neto nga Diyos. Babake? O, yan. Pasalamat ko po kay ang antabe na namiras kami pong kapayapan. At pasalamat ko po na may kitikitangan na naman pong pasibayo na dakal pa magbayo king kaya katamong sentro. Pauli da den pengari, den kainakan, ang po den tutukipan generasyon na den mahintang. Pasalamat ko pong dakal kaya kayo. Kasi po, niya pong makoko, make session ko po kanita kasi po malamba ko niya pong pininayan ng petition ko, 16 years siya po niya. Kaya pa po niya mag-session ko kanita, sinabi na kanako, kinangana ko, na igit ko kanong makarapat nung atyo ko Kenny. Tapos sinabi ko po kaya, nung makarapat ko pa po, ala ko man po Kenny, kaya pong agyo ko, sumawap ko po. So, penuana na ako po. O ito po, inantabayana na ako hanggang pong tapo may kapakisawa ko, kay bat po, ipanuana naman po yung yebe, hanapin. Anya pong ikaming kayanakan, detang kabats ko. Detang kabats ko kanito. Alana? O, yan yung pa. Yan ni Don Ricardo. Yan ni parin to. Nino pang kabats ko, Kenny. O, ito. Ang po ka rin babayo lalo sa ating ko pang kabats ka rin. Kaya pong lumang sentro kanito, aga nakaku, pati anniversary po kanito. Saub-saub po talagang pamisasan metong po akakit. Manibat kayong ibat. Dempengari, kayanakan. Talagang akit mo yung pamisasan metong. Hanggang, kami po, pag daw kami kanito, medyo sabyantana po talagang kapos kanito, uling dakal kami po.
Mga dita mo po. Mapagpalang kay kaming Ginoo. Pasalamat kay po ngayon pong kayabakan na iti. Inge ka po may ngawani kay kami. Pasalamat kami naman nagpa. Inding tang asigwadang daran ditang kay kami ginin Diyos kay po miyabuban na anuman. Ginoo pasalamat kay po karimpig kalubong pagkabigay kami. Ginoo makanyan mo naman kay patingapon. Yung balang metong kay kami ginin Diyos, linawat may na numampong kapanandaman. Ginoo kabud mayari lapuring banal ming tipunan ngayon kaurasan na iti pasalamat kami naman. Pagkalugme kay kaming banal ming mamatula, ano makanano sila sayano po kay kami ring dapat minggawan at ding daratang may pangaldo. Pasalamat kami naman ginin Diyos, ano makanano reta pong kay kaming pengari, at datang ngayon kayal dawan na iti menibat kay ngaluang bansa. Ginin Diyos sana po patnubayan mo lo. Diyos ko nung makanano lapong meko ka rin makayan lapong miras payapa kiti. Paano makanano yung balang metong kaya kami? Nino man pong ating bitbit kaparandaman ginin Diyos sana po lubasan me. Ureni puring kaya kaming kapatad. Ating kaparandaman kimbalayan mo nga po na nagpa. Apisan mo sana nagpa ka rin may paya mong gamat. Lubasan mo na't banting upahin king karya ng pangkahip ginin Diyos. Makanyanda ka pong napatulan. Ginin Diyos ngayon oras sa iti. Kabod mayari lapuring banal ming katipunan. Ang kaming pamanyang baginin Diyos. Malaot malapit ganin Diyos kaya kaming pamanuli. Lalo na puring ating sakayan ganin Diyos. Nung makanano kaya pong miras payapa kini. Makanyang kaya po sanang may balik payapa. Diyos ko bendisyon naman kaya nga sana po yung balang metong kaya kami. Ipangyaning oras sa iti. Kala mo pong paya po sanang manatili kaya kami. Manibat na po ngayon ang gamaking wakas. Yan na sa Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Sibol tagumpeni bien. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music